someone to be saved, someone to clean up and tame. Oh, some things never change, never change. You think I would look pretty on your arm once you cover up my bruises and battle scars, but it always ends this. What's up guys? Alright guys, tanghali na, magluluto muna ako. Oh. Tanghali na. Magluluto na tayo ng lunch natin. Alright. Lutuin ko ito pala. Sirayin natin. Yan. Alright. Meron tayong asparagus saka mushroom yung shrimp natin. Gihiwa muna ako. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to keep you alive. I can get caught, so honey, if you need to cry, come share my pillow and then go away. Alright. Kain na. Kain tayo guys. Alright guys. Punta muna tayo ng Walgreens. Kukunin muna natin yung aking maid. Gamot ko guys. May bago yung tao naman sa bila. Bago sila sa tumanda. Labasan ng sisyante.
eskwelahan dito sa kabila. Elementary yata yan. Yan high school. Alright guys, malapit na tayo. Bali next week pupunta ako ng Bisbay. Bali maghanap titingin-tingin na bala kong bumili ng ano ba yung phone holder. Alright. La. Bagal ang sasakyan. Tayo guys. Tahimik yung lugar. Alright. Guys, mahirap talaga pag pagkaedad na. Marami na tayong maramdaman. Gaya yung nagpapatsikap ako. Tatlo agad na medication binigay sa akin. Kaya inisip ko na kapatay tayo ito. Kung paano kung nandun ako sa Pinas, hindi ko kayang bilhin yung mga yun, at dito nakukuha ko lang na libre dun sa alright guys, dito na ako at sa uulitin. Babu.